Ooh! Wow! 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 Wait mo muna. Hi guys, it's me again, B-Boy, and welcome back to my channel. If you're new here, I hope you'll stick around and learn new things with me. Well, I have to admit that growing ginger is never an easy task for me. Bisan ko na nga rin nabasa sa isang comment sa video about growing ginger na never siyang naging successful sa pagpapatubo ng ginger. Ako nga rin, di ba? It's really so frustrating. Seriously. Well, may mga tao lang talagang may green thumb. And you're lucky for that, guys. Pero paano naman tayo yung mga taong walang green thumb? Well, don't worry. May pag-asa pa. Pero before ako magpatuloy, pakilike naman ang video na to. If you're fond of growing ginger and just so frustrated like me, sigurado ako magugustuhan nito. Bakit nga ba mahirap magpatubo ng luya? Kung kayo'y bumili sa supermarket o sa grocery store, maaaring ito'y nilagyan o nasprayan ng inhibitor o yung tinatawag na growth retardant na siyang pumipigil sa luya na tumubo. Para maiwasan ito, choose a living rhizome, a viable rhizome that won't disappoint. Check nyo kung may usbong o yung visible eyes o bud yung luya na gagamitin. Ang luya ay isang tropical plant, meaning mahirap itong lumaki sa mga rehiyong hindi gaano mainit at mahalumigmig o humid. Kung kayo'y nasa temperate regions na may winter and summer, during winter months mas magandang magpatubo indoor, but ensure to follow proper precautions sa pagpapatubo nito sa loob ng bahay. During warm months naman, you can keep it outdoor in a partial shade, avoiding the blazing sun. Ganun din sa mainit na lugar tulad ng sa desyerto na masyado namang dry ang hangin. Even if it survives, it will not have much root development. Kung dry ang hangin, makakatulong na maglagay ng misting o ng humidifier. Maaaring hindi maayos ang drainage ng grow bed na pinagtataniman ng luya. Nasabi ko na rin to dati, soil must be moist pero hindi niya matotolerate ang sobrang tubig. Ang lupa na basa or saggy soil will only cause the root to rot and the entire plant will die. Probably the soil where ginger is planted does not have adequate nutrients. Ginger needs rich loamy soil with plenty of organic material. Dahil kung hindi, yung nag-sprout na ginger will just turn brown and die. Thus, at this point, a good fertilizer is recommended. Or perhaps it doesn't get enough sunlight. Ginger needs a balance of some bright light and shade. It requires at least 2 hours of bright indirect sunlight or bright diffuse light. Sa tingin nyo, may mga nabanggit ba ako na nararanasan ngayon ng tanim ng luya? Kung naiinip kayo sa pagpapatubo ng luya, don't worry, sundan nyo lang itong mga sasabihin ko. Ano ang pwede natin gawin para mapabilis ang pagpapatubo nito? Gaya ng sinabi ko kanina, choose a viable ginger rhizome. Look for pieces na firm, healthy looking, no sign of damage, and have visible eyes or bud. A living rhizome, yung nag-sprout na ng ginger in the store is also a good candidate. Bago gamitin, siguraduhin meron na itong bud na tumubo. Kung wala pa o maliit pa, put it in a warm, dark place sa ilalim ng kama o sa loob ng cabinet sa kusina. Iwan ito dito hanggang tumubo ang usbong. If walang tumubo, siguro'y mas makakabuting palitan ang luyang tatanim. Bumili na lang ng luya na may tumutubo ng buds o usbong. Cut the eyes or the buds out gaya nakikita nyo ngayon. You may still use the remaining for your cooking. Medyo inangat ka lang, no? Para lang makita nyo paano i-cut. Pero for you, kung ano mas convenient or ano yung mas madali sa inyo para makat yung bawat buds. So yun ang gawin nyo. So this one. So if you notice, konti lang na rhizome sinama ko sa pagkat. Hindi naman kailangan ng malaking part. Although kasi sa ibang mga tutorial, medyo may minimum na 1 to 2 inches para magpatubo. Pero sa nakita ko nga, konti lang part ng rhizome ng ginger yung sinasama niya sa mga cuttings niya.
Okay. Ang mga susunod na step ay may tatlong paraan or options na pwede mong sundin. Piliin mo kung ano yung mas effective sa'yo. Option 1. Using water. Put the cut ginger buds in a container with damp paper towel or cloth. So, namasahan siya. So, dito natin lalagay yung mga na-cut na buds para ma-germinate. Naisip ko na ilipat yung sample ko sa isang circular na container. At this point, yun yung available para mailagay ko lahat ng sample ginger na gagamitin ko. Cover it with wet paper towel afterwards. Not too wet, just right, else it will rot. Cover the container tightly. Option 2. Using cut onion. Put the cut ginger in a container with damp paper towel. Slice a piece of onion. Put few slices of onion into the container with ginger. You can put it directly beside the ginger. Cover it with wet paper towel afterwards. Cover the container tightly. Option 3. Using onion solution. Crush a small size onion. Mix it well with 1 gallon of water. Actually, I didn't really follow this amount. I used less than 1 gallon. Squeeze out the juice or the onion in a water solution. Then transfer the solution into a spray bottle. Put the cut ginger in a container with dry paper towel. Spray the solution into the container until damp. Cover it with dry paper towel. Spray the solution into the paper towel until damp. Cover the container tightly. So here we have 3 techniques: using water, using onion solution, and using cut or slice onion. Leave it in a dark, warm, and humid place, maybe under your bed with the aircon turned off, or in your kitchen cabinet. Why in a dark place? Well, root formation is better in darkness based on several studies. Pwede nyo ito i-check daily. You might notice na nabubulok na yung cut onion after a few days pa lang dahil sa mataas na temperature at mataas na humidity. Possible rin na dahil sa nasobrahan sa tubig na nailagay. If this happened, I suggest na i-transplant nyo na ito habang hindi pa nabubulok yung kabuuan ng onion at para din na rin mahawa yung ginger. Well, if you're not confident with this technique, you still have option 1 and 3, just in case. Dahil sa mataas na expectation ko dito, let's start with option 2, with cut onion. Gusto niyo ba yan? You know? May tumubong ugad. 1 day pa lang to, ah. First day pa lang to, may tumubo na. I think it's effective. Yes. Nakita niyo yun? May tumutubo na rin, no? Wow. First day pa lang to, ah. We'll see in the next few days. So this is sa cut onion. Ooh! Whoa! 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 May tumubo na! Whoa! Whoa! It's really nice. Whoa! Super visible ng ano. Whoa! Whoa! Can't resist.
Oh my god, first day pa na super effective. Super effective. Ay, meron din. Hello. Although maliit lang. Still. You know. Oh. See? Bakit ko ginamit ang sibuyas in the first place? Bukod sa napanood ko ito sa isang tutorial, ni-research ko rin ito. Matatawag nating rooting agent ang sibuyas. Ito ay may dalawang main hormones na nakakatulong sa pagpapaugat. Ang auxin na nagpropromote ng cell elongation at ang gibberellins naman na nagre-regulate ng various plant development tulad ng stem elongation and germination. Pag hinalo ito sa mga pinapatupong halaman, siguradong mag-i-improve ang pag-ugat nito. Although may mga basehan ito, hindi ko masasabi na 100% accurate ito. Well, tumubo rin naman yung luya na tinanim ko using water lang, di ba? Siguro mas magiging accurate ito kung mas marami tayong gagawa ng ganitong eksperimento. Try nyo. Some folks would wait up to 6 weeks to transfer it to the grow bed, but mine, I transplanted it after just 7 days. But before this, make sure to have the soil or grow bed ready with enough nutrients needed by adding fertilizer or applying mulch. Hi guys, so this is the 7th day since we started growing ginger doon sa container na may cut onion, onion solution in water. So, let's see kung tuloy-tuloy yung kanyang pag-grow once na mag-transplant na natin siya sa kanyang growing bed. So, are you excited? Let's do this! So, dapat buwaghagang lupa. I-group ko yung itatanim into 6, so may 2 plots ako na gagamitin na may tig-anim na ginger seedlings. Hindi ko na sinunod actually yung recommended na distansya nila sa isa't isa. Well, experiment lang naman ito, so kung tumubot, itutuloy-tuloy ko na. Medyo delicate yung luya, so ingat lang sa pagtatanim. Dapat din hindi masyado malalim yung pagtatanim and nakalabas yung bud o yung usbong kung maaari. Last Saturday, June 5, umulan at muha dito sa lugar. So, nadali yung mga tinanim ko. Pero fortunately, hindi naman nadali lahat. Out of 12, may 4 na hindi na tumubo. Mukhang hindi na tumubo at nabulok na. And 4 yung tila bumagal yung paglaki. Pero meron naman tayo 4 na tuloy-tuloy lang sa paglaki. So, it's still good news. This is how it looks after 21 days. 3 weeks. In this experiment, napatunayan natin na successful ang mga techniques sa pagpapaugat ng kapirasong luya using plain water, cut onion, and onion solution. Gamit ang mga techniques na ito, nakapagpatubo tayo sa unang araw pa lamang. And 100% lahat nagkaugat sa ika-7th day na siyang ginamit ko ng go signal para sa transplanting. Compare sa mga naunang paraan na it took me weeks para magpaugat. Dito, isang luya lang ang ginamit ko pero nakapagpatubo ako ng mga 12 ginger cuttings. Subalit, hindi ko masasabi na bumilis rin yung rate ng paglaki after nitong magkaugat at tumubok. If napanood nyo yung previous video ko, halos magkasinglaki lang sila yung tinanim na luya sa ika-24th na araw sa parehas na mga techniques. O mali lang ang tingin ko. Ano sa tingin nyo? Ang maganda dito, 100% sure ako na mas marami kayong maitatanim gamit ang isang buong luya lamang na may tira pa para gamitin sa inyong mga kusina. Siguro kung may recommend man ako para mas maging successful ang pagpapatubo nyo, siguraduhin nyo muna siguro na sapat yung ugat ng ginger cutting na itatanim nyo. Kung sa tingin nyo maliit pa siya or maikli pa, pagutin nyo pa, patagalin nyo kahit umabot siya ng 2 weeks or so, right?
para sigurado na tuloy-tuloy yung pagtubo nito. And makasurvive siya sa susunod na mga araw. Sa akin, ika-29th day niya na ngayon. And so far, so good. And mukhang tuloy-tuloy na yung pagtubo. Although, may mga namatay, at least karamihan naman ay nakasurvive kahit paano and mukhang tuloy-tuloy na. Ang mga nakita niyo sa aking video ay base sa aking aktwal na karanasan at pananaliksik. Please give a thumbs up kung nagustuhan niyo ang video na ito at mag-comment kung may mga suggestions pa kayo. Pakashare na rin kung sa tingin niyo ito ay makatulong sa iba. Subscribe and hit that notification bell if you want to get notified of my new videos. Maraming salamat sa patuloy na panonood at pagtitiwala. Sana ay may natutunan kayo. Hanggang sa muli, paalam!